Yes, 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 yes. Alright, alright. Ito po ang lugar kung saan po ginaganap ang pagpako kay Kristo, yung reenactment po. At ito po ay tinatawag nilang Maleldo 2026 sa Barangay Kutud, San Pedro City of San Fernando, Pampanga ngayong April 3, Biyernes Santo. Pero bago yan, marami muna akong nadaanan from City of San Fernando Cathedral, ayan, at yung pagbuhat ng krus ng mga ipapako nila. So, ayan, marami po akong dinaanan. So, let's watch all the journey bago ako makarating dun sa tinatawag nilang Kutud San Pedro, na kung saan dun ipapako yung magre-reenactment na Kristo ngayong Maleldo 2026. Let's go! Yes, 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 yes. Dahil medyo malayo pa po itong lugar ng Kutud San Pedro, kaya fast forward na po tayo. Pagdating doon sa Kato, maglalakad na po tayo papunta po doon sa Borol, na kung saan nakatayo yung tatlong cruise. Let's go, let's go! Alright. Ito na po ang actual at ito po ang nasa entrance ng Borol dito sa Kutud, San Pedro City of San Fernando. So hindi na po ako masyadong magtutok dito. Pakinggan na lang po natin yung bawat galaw ng mga eksena. Talagang tindig balahibo, nakaka-touch, at talagang mararamdaman mo yung pinagdaanan ni Kristo. Yan, pag inahampas siya, yan habang pasan yung krus, dyan po makikita natin. Medyo malayo nga lang po ako kasi ayoko po kasi makipagsiksikan at para makuha po yung view ng ating video at ang kalahatan, makuha po yung pinaka kabuuan ng mga eksena. So, pakinggan na lang po natin. Ayan na, nag-start na po at papasok na po ang mga karakter na gumaganap sa eksenang gagampanan ng bawat isa. So, let's watch and nilay-nilay po tayo, magdasal at yun nga, damahin po natin ang sakripisyo ni Kristo para sa ating lahat. Manalangin at humingi ng kapatawaran sa ating kasalanan. Enjoy watching, and this is Karamuna Vlog Official. God bless us all.